Programang ikapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balin nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman lain. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayong ram. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tatawagag ko man ni Risti nga ibagak ka medyo maladawak nga sumrek ti trabaho iti dayta nga bigat. Na, magayaman load ko. Manong nemi, masapol nga agpaludak ko na. Kadadano ko makikita nga malablabsak nga tiyanggi, one store, iti pagrawaran, iti inak pagkaskasaraan. At iskinita nga pagnaak, manipod iti pagkasaraak, aging ka, iti pag-urayak, iti tricycle, nga mapan iti highway, ngaglugan ti jeep, nga mapan iti pagtrabaho, manong nemi. May isa kang obrero, manong nemi, ti may sa publika, dito Manila, nagkapuak sa di probinsya. Agpalpalod dalaki di dyan, anak, kat malagip ko lamat manin. Dahil tayo aglaklako, kaya nagpalpalod, iti tayo tiya nga sari-sari store. Hindi pa ilang kursunadak manong. Mabanak no kaging gagatang uno gumatang ti tiyanggi. O tiyanggi. Mabanak no kagumatang ti kendi. Pambarak matmatan tinaamo na isem nga rupa na. Uwan manong. Jakbat marot may turid na sa lutsudan tinagan. Hindi pa ilang talaga nga kursunadak ken ko anak itata. Inak man naglud ko na. Pambarak mangkita manin ito nga kursunatak nga babae. Nagisumat nga dagumat-gata nga bakit manong nemi ket iti malpas. Ading paludak man. Kinitanak sa imisem ana manong nga globe, smart. Okay, dyan number mo manong. Imbagak 0949 876-7682. Inulit na. 0949-876-7682. Manong? 50? Iniawat ko di buo nga 50 manong nemi medyo inragpin ko ang inigkamantiramin. Kinitanak sa imisem. Ama? Oh boy, kung gusto ko lao na G-isam na ka. Nakaala kung manong name tricycle. Asa doon ko nga mapasukak dato yung babae. Kung naktinakam ko, managbabay nakban kami. Uri sa di probinsya, manong name yung nagapuak ka talaga nga managbabay na. Uri dadak pa lang ti high school kada doon nakiti kursunada ka babae. Ngamte kunadan nga arim matabain baga. Sa idinalpasa ko di high school, kada nagtrabaho sa JED, iti construction, kada papanami nga pagtrabahuan, na dumadlata di ito masasadag nga babae nga aglako ti merienda, uyuyungan ta kang ridi. Oh, Ram! Kinipakat mo ta armaon, pasok kam nagda babae to, lan, sagalat baro ka tatayo, garam ka. Nawa, arim matabain baga talaga. Talo nga taon ko nagbagubra ti construction manong name aking ka ngayon nawis nak ti kasinsin ko nga ni Resti tapno umay makigasan-gasad dito Manila kaya nagtrabaho kiti pabrika nga pagtrabahuan. Nabaisang kami nga kasiraan manong name kini Resti nga magkatrabahuan kami. Nakasara kag ti pagkasiraan nga nalaka manong name sa sanunin na rigat ti lugan. Nag-tricycle lang sakto ag jeep bali 2 rides. Kaya to ni Resti manong nemi kada tamatan pamilyana diwat mabalin nga ganak jayanda. Wen ineman nga bulan manong nemi agtrabaho ak di pabrika kang kanayo na kalumablabas no ko iti tiyanggi ngayon na minsanak lang na panggimata ng tikendi sa ita manong nemi nagpaludak.
Hindi pa lang ang krusonadak manong naming ang jakmat masaludsod tinagan lang, ang jakmat may baga tinagan ko. Nga maguri ka. Maguri ka. Siyempre, cellphone number na siya paglulod na. Hindi makadanon ako ni manong naming pagtrabaho. Nagtrabaho ako, kalpasan na, break time. Pinadas ko mga tineksan na dyan number. Kinunak. Ading, siyak dati nagpalud itay, iti 50. Dito iti number ko. Ngayon jakpot pa naawad iti lud ko. Nagpapasaludak lang, so nga nakateksak. Apay meten, dinakbat kami linudan. Please, ludan nak. Kinunak manong naimikat na. Sumang pati sa bali pa nga lud, 50 pesos. Ala, pinati na. Saan nga simrek? Nakonsensya ako at manong inak mong mitlabayadan ko na. Bagak lang na ladaw sa simbrek matlaeng. Bali na doble. Pambarak tumuntin na, magkisasarita. Dahil tumuntin na tiya. Ridaw, ken ruwangan, manong nemit, inak panakiyaman mo ken kuha na. Kasi nga tinaramid ko, manong nemit, sumarunong nga bigat. Nasapa nga nagrubuat, tapos nakastag at makadagasak, iti ayan na. Ading, nabagabigat mo. Ay, manong. Bayadak ko man di load ko. Load nga. Naduble mong inted. Di ba? Nagteksak ng bagang awambay. Inload na nak ulit. Tagamom, taduamat ti simreke. Ay, kasta. O, dito na 50 pesos. Ay, yaman pa, manong. Dakil ka logik ti 50 pesos do. Ay, yaman pa. Amin ko mga agpapalod kas ka. Thank you, Kang kanayo na nga mo may tulab-labsan ka. Pag-ubram ka di. Pabrika. Siyak ni Ram. Ram? Ram. Anat meaning ti Ram? Ram. Anat sa natin kung kung aday-aday nga Ram. At ay, rebelde kung saan ata. Retired arm movement ko na sa di dauluan ni unasan. Tsaka man amo, meaning na. MT, idadak sa DWR ay agad, radyo, abapang namnamaan ko na. Ramon. Ram ko na natan. Siyak man ni Moniko, Monica, at babae ak nga rin iso nga Mon. Amo, Ram ken Mon Ram. Ang pasensya ka na. Medyo agnenervyosa kay talang amin nga magsalita ak ti babae kas ken ka. Ay, mabitlahan nga taglukod at anak ko. Agibibit. Pasensya kan, mabitlahan. Urek lang itis maya manong name. Nadagaya man asawa na. Bueno, naganak nga taabalasang. Gawad na kitak ti oras ko manong name, maladaw ako niso, naglugan ako ni tricycle. Agwing-wingi-wingak manong name, yung matgaya man asawa na. Gawad nga taasawa na, muna naganak kabalasang. Sayang. Gamuna kat na kayo, imas ti isam na. Nabayag manong name, nga rarapaapak ti gribibig na. Wow. Ti barokong na. Naglapsat nga talaga. Kasi lasan na nga may bagay, ti aglako ti Tianggi. Masino tasawa na. No ano pa nga gayatak manin. Manin ko na kata, dumating dikitin na ayat kong tsakbat na digaan ita. Dato nga tamanin ti babae nga ayayatek, nasaan ko mga bagay, ti I love you ken kuha na. Tadamad gayam anak na, adamad gayam asawa na. Banag ka nakariribuwak at nadlaw ni Resti nga kasinsin ko manong name kaya i-break time at sakit problema minsan. Awan, una babae ito problema. Tumawan kan tutuin, awan pa inubiyam, pati di probinsya, awan pinanawang inubiyam. Di mo sama na mo dagarap kasin. Adangarod na kruso na daak, adamat kaya man anak na. Kadabi nga medyo adanak na pilyem. Iso nga kurso na atak Siyempre na, anak na, asawa na. Dito problema kita.
Adumat sa bali dita, iwaras mo lang ba nakita ang ngasing. Ha? Bamda, intan tumagkindiyak, pasyarin di ko pasaklutan kan tumagkinditi. GRO. Eh, medyo nagastos lang ha. Bamon kasin. Oh? Ano, usaram dita, di kanto. Isos, ag-expire di kita day. Abay, patsyung karot nga maanusak ti sang ko ha. Yan ang nakulap mo. Sumalagbudbud na nakulap mo ha. Yung saan lang nga mapukaw manong nemi ti panunot ko may panggap kini mo ni Monica. Yan na minsan manon nemi apanagawid ko naging mata nga itiya talo nga apple. Indakas ko ko nam. Mon, ay, anong ram? Pagpalod ka? Han? Dati para ka di anak mo. Hahampay lang mga apple. Munot, tawon na. Ano nga tawon? Ay, dandani dua tawanan. Kasta, medyo naluko kami. Ay, nang orot ita. Ay, awanan na tayo karro ba mi? Sige, mabigla ka kita gumatang. Okay lang. Ang dagatangin? Awan? Anak, kang kanam nga rod. Tika kumatang ti sardinas, uno payless, uno ana. Anak luto-luto. Mga anak latan ti karinderya. Isupay nga ubrak ti agluto. Nagkape ka iso. Agitadangak lati dano. Sa agkape. Instant coffee. 3-in-1. Dijay. Mangal dawag tungod sa jay pagtrabahawak. Sabi po rin agawid ak. Dumagasa kong ti karinderya. Stagayam. Ay, natin asawon, jak pa nakita. Ay, agum ubra, mamanong agawid. Stagayam. Intun bigat, ada iso na, bakasyon. O, resi ka bakasyon mo, man. O, may kantong pasyarte, mamuka. Haanin. Abay, man. Awan. Sige nga rad. Enak ka din. Okay, thank you ka rin. Talong apple, Talo pa ya. Amam ti meaning na. Dakay nga lalaki ka talaga. Anda lang asawa ko. Agarim kayo pelang kanya. Manong name kasla na ibaga akong ti I love you kang kuha na kabuta. Amom ka ti meaning na ko nakit kit alalaki. Tada lang asawa ko. Agarim kayo pelang kanya. Dikad kayit nga sawen. Amunan nga lab ko isunod. Sayang manong name. Kabigatan na manong name, diya mo, tara, agtubtubog ti giniwat ko kamasapol nga daw. Mulmula ka kendi. Sana kami agsiksikaril yung anong, tasang ko pa pinadas, kadyak to padasan. Sumimsim ti arak manong name, diyak pipinadas, diyak kayat nga ramidan ko na. So nga, adut urnong ko kaputa, nainutak manong name. Idi manong name it at nagtutugaw nga lalaki ti sango ti tiyanggi nga nakauyos. Kan nakatato. Nagsiksikan ilyo. Monica, guwantang man ti Candy. Kinunak sa ko tinalyaw ti lalaki. Kinita na. Baka mo kang makita, bro. Oras ka. Ay, Manong Ram, iso ni Jerry, ti asawa. Kastagayam. Nice meeting you, bro. Yo, baka kusonada ka ti asawa. Ha? Hamuta. Dito ti bayad ko. Sige, Monica. Sige pa. Sige, Mang Ram, thank you. Saan ta nagbagay? Nakunang tinagaw ko. Agsiksikaril nga, siga. Nakatato. Ex-convict na tayo suna. Nagsayang nga ni Mon. Kasi siya pati klase nagbaling asawa na.
Ay, buhay. Dokit kasanumat kaming ket naudi ta nga nagladaw. Ay, nagladaw. Naladaw ta nga nagamamu ko rakko. Manipod idiin manunemi kas liklikli ka kunti mapaniti tiyangki. Tamang ang kunak. No, maisarsara ka. Kabuta ka. Hindi kasi lang sa lutsudnan. Agar arim ka kursunada ka kaya di bakit ko kunan. Baka naimon di asawa na manong. Ngayon tila minsan manunemi nga malem nga talaga nga dumagasak kabuta na nalipatak nga nasken nga gatangit. Uhin manong. Katul. Kabuta but di moskitero kat atut lamok. Ang nga kabaylan di electric pan nga mong bugaw ka dagiti lamok. Nakigtutak ba nung nemi di makitak nga bintak ti bibig ni Monica. Dito yung tikatul mang Ram. Mabit lang. Sumango ka man. Ano na ita? Ha? Abi bintak bibig mo. Ano ka? Awan? Nataklabak lang. Imposible ah. Awan na nyaman na rito eh. Nawag gatahan mo magkawid ka. Dagdag na nakakaditi asawang. Gawid kan. Ang maganda, mangibaga kang kuha na nga, mabaybay ka dito tiyanggi. Baka kabilin at tumanin. Kung naktupin namin. Di ba natalawan? Ha? Talawa mo. Nakahit mo. Sumurot ka kanya. Talaga bagbagam mangram. Awan gatangin mo pamana ko. Kat saan ka kaya di asawak tinapahot ng sistambay dito yung lalaki. Napiyaw ng babae, okay lang. Ngayon no da lalaki ng istambay dito tiyanggi. Talagang, ala pumano kan panahon ako. Manong namin jakman lakayat aya? Kagurak launay manong name iti lalaki nga mangkabil iti babae. Abi nga may dakas ta nga lalaki, manong name. Abi nga, alat adda ka, di panunod na nga, abi ka kabilin na ti babae. Bumtak pa ti bibig na. Baka mablakayan pa eh, baka. Manong name, nadala ko man, dahil nga ex-convict, dahil nga asawa na. Taktakil ti bagi kimisuna, natangtanggan ti bagi kimisuna, ore man pa adot tatuna, ore man pa na, siga. Nung mabalin ako man, gamatak ti ulo, nasa ko'y dumagdumag. Loko na dyahin. Nagpintas nga babae, mapanakid din kabilan. Ti babae kat rumbeng ayaten, rumbeng arakupen, rumbeng agkan, rumbeng aprusan, saan nga kabilan? Hapo yo, punay na. Ilerjik ko launay ti lalaki nga magkabil ti babae manong nemi. Numabalin ako makit. Papatayag data nga lalaki nga magkabil ti baysa nga babae. Diyak kayat kumama nung nemi ti makibiyang talaskan nga liklikak kuma ngan concern na ka talaga eh. So nga numanin dumagasa. Conformet mabaling ko ang katangan. Ay, Monica, kumusta ka? Ada katangan manong? Kumustahan ka na kuma? Kaya naman nabibig mo? Nalainganin. Apa yung maanusam ti makidan na tikas kang kuwana? Imbaga at naman manong agawin. Tano inaldo ko mga adda. Baka inaldaw mo't nga tangran na. Ano nga mga gapuna? Nadiyay na imon. Kaya basit laing nga banag. Napakabasulak kung nanyaman dita nga dinakayat. Kabilin na. O ang pilpilyan na. Di mo nga kahit apanawan. Awang papanak eh. Awang kapagyak. Uli laak-laing may dito idi. Nagigasang-gasan. Lagi na nga namamok ni Jerry. Nakasingsigbot man pala idi. Naladaw ni di mamuak nga naibarkada.
Agtrabaho man nga person adado ti nga amang ti oras iti barkada. Agdra-drugs? Uwin. Kadam ko may report. Check mo na mo. Ura yung report ko. Tsaka mo. Ibag man naman usam. Noong pa nam. Umanugot ka di nga sungkot kanyak. Di panaw kayo. Tsaka mo. Ay panungot ka nga nimbag. Nakasagana ka mangipatag ka na kayo nga ginak. Nasaan kan tupulos ka tangran. Ala, mangram. Di, lugandan eh. Di, asawa ka graman nagribarkada na. Pumanaw kan. Diyak kumakayat idi ti pumanaw manunay mi ngam sambat nga rot ngagmay mesa ni Jerry. Ore dala upat manong narigat mo ta. Baka nung pagtitinulungan tak, baka siya kakaasing. Iso nang liklikak mitlang manong. May sarsarak ka na ita nga raramidem kasin. Kinunakanyak manunay mi niresting kasinsing ko tinaminsan. Tsaka orot mawatan tirik na kasin eh. Tanya nga mindirantam. Iba't patig ko ni Monica. Susapo ay. Tika do dito yung babay. Tika do nga babay dito lubong. Abang isubay lang met. May sagmak ka. Susapo ay. Baka nagan mong tulaing ang tagaawid sa di probinsya tayo kasi no kasi tararamidem. Baka isalbeds na ka. Ato kasta eh. Posible na salvage na ka. Kasunod talaga nga, kuso na kakingkuan na gata maamon di asawa na. Napiya ko mamat, agmay may sa di kalaban mo, maduda. Inita mo, baka pagrarangasan na ka. Sada kang tumapan na ipanil sa bali nga adaw yung lugar. Salvage na ka ron. Uray na. Di ka man naging babang nuwar kasta kasin. Saan nga kinatakro, ti bang liklik ti posible nga patayam, pakatayam. Basta awan na kamin kang ka. Nakadado dito ti mabalim mong arman nga awan ti pakataksam. Awan ti pagbaggadam. Kadadya ka din nga babae. Ang handapay anak na, handapay asawa na. Subsubra. Nakadod ta, kita virgin. Sino ko? Sino ko ma? Di ba sa mga arman ni Lusing? Di ba papanantay ti karinderya? Kruso na na ka na dyan. Awang problema. Awang karibal mo. Kaya, ano di mo pangayatan kang kuha na? Dakdakil di may isa mulagat na. Ano pa kung problema mo yan? Sa may isa, kung paano insan, nadlaw ko, ada ang lit na. Kaya naman pa, ada ang lit na, ada ang patbadan di, bukal di, mulagat na no. Awan pakananwam. Awan sila serbi na wait lang ha. Awan challenge na eh. Aala ka, baka babawi ka to. Basta, aramidag ti amin na pamuspusan. Tapno, may adayok na dyan nga, Monica, itisidong na dyan nga, naranggas nga asawa na. Di lumabas sakit di may isang asardam, manunemi, nakasera ti Tianggi. Dati-dati ti kasta nga oras kat kaado di kita gatang nga apa nga nakasera. Manunemi, hindi makadisagak ti tricycle, agpalaod ako man nga magnetis kinita ako mamang ti pagkasara at ngam saan. Nagpaliiwak. Awang nga tao. Pinanawan na nga ito nga store. Basit lang balay manon naming nga na isaripang nga Tianggi. Nga ito ti pagikanan da Monica kanti anak na. Kanti asawa na nawapan. Yung tortured ko manong naming tinapan nagtugtug itiri daw. Namindwa tinugtog ko manong naming di may lokat tiri daw. Manong naming ni Monica mismo. Kit di na may sarang tirupa na.
Monica? Manong Ram? Apay? Pwede mo masarang trupang kanya. Adaman ang sugat mo? Dinanglan na ka man iti asawa? Hindi ka magtitimid na manon na miss ako. Pinilit ka si Mango kanya kat ni. Black eye. Sa, Jesus. Nakarumatin na ramid na ka? So nga, sinarakti siyang kita. Diyak masangot tagla ko. Mabainak ka rin gatang. Iso yung bambar ko langin nga masakitak. Mabalin ti sumrek. Ha? Sumrek. Kinunak manong naimi ka din siya na tiridaw. Sumrek ak mat siya kundi nangirikat tiridaw sa koin lang. Sino ka tuwang? Ti anak ko. Nasapa na turog. Nangan kan? Nanganak on. Ngam kahit kumanin ti pangan. Ha? Sa anak pa nangan. Kahit mo, saan ko tamangan? Mabalin? O, medlat imas ko ngamin nga mangan no sisyak. Di sige. Kadgaduan ka mangan. Napang kami ti panakakusina ti balay manon name ket nangalaalisto nga nang gitasar. Sensya ka ti linutok Anya kami nita. Sinigang nga tilapia. Hampay una na hampay kami maaw. Napudot pa lang. Sikat nagsigang? Dahil mas lagi ti sigang mo. Dati-dati, paborito ni Jerry. Tanaibas nga ron. Rabanak man. Wow. Nakimas. Oh, anak kahit mo ka na gito eh. Ulo, ipos, nga. Sika nanat regalom. Dito ulo kanya. Sika dito tinga. Sige. Nagimas ka talaga. Subwang ka kahit mo? Manong Ram, nabayagan nga kay Lili ko kada kasango kakastoy. Ada mga ibagang nga subuan na. Apay di damo na dungok ang gani Jerry. Nakadungdung. Awanan sa pulat pa eh. Ngayon din ay barakadan. Susapo. Ipatpatig mo ka di pala ng Jerry. Sino kumat mang ipatag keng kuha na? Abay nga di mo pa lang namin panawan. Awan pa panami ko naknangarod. Katsa. Saan ko ma? Umayag na dyan pagkasaraam. Di alis to lang masapulan nak na Jerry. Kat may ramramang ka. Ang mga mo patay na ka. Nagsaka na ka matay. May lamang ko lang di manakit ko yung ka. Ano sa serbi na or dumatay ka? Dayawid ka sa probinsya. Kahit mo? Abi nga saan ka sumangbat? Saan mong iba ka? Aramidam. No kayat mo. Pero ba't nung nagita arawatan? Arawatan nyo agin na. Kamakaman ti tala strip. Nga pa sa probinsya. Sana kas Karina, Ram. Mana nga rod? Sige, ituloy ta palat mangan. Sarang tumalbaliwan na pagsaritahan dahi ta. Manong naimin dakkel ti pamatik ng manuko ti sun. Uwan manong. Pinimalpas kabi nga nangan, manong naimin tinulungak nga nagadalimanag. Kalpasan na. Napang kami ti panakasilad da. Dahil mas turog ta anak mo Babae? Babae. Lilit nagan na. Una no saan nga iramaraman na kabilin di asawa? Saan mat Dito kakaasim at matayon ano kabilin na? Di ka ba mapan? On. Ha? Mabaling ka na, Kopen.
Ala, Ram, di ka di mainit harakot. Aman, saan nakakadin nga narakupin ti asawan? Saan ko man nga asawa ngamin eh? Ano? Ang kampay ng kasar. Uy, very good. Tapno may kasar kan to. Talaga? Kapati pati ko onay mo. Inamalak man ang neme di bibig na sa kuninanam. Binalas tumit datang akit ko manong neme kat nabayag iti panaglanang di bibig. Pasaray aguni man. Madlaw nang agsusurag. Nga sumanong neme iti nang isurong kanya. So amis mo manong neme iti nang ikat iti banog. So na mismo ti muna nga nang aprus anang iti macho nga marukong ko. Mon. Kuan manong nemi gamatay nakanat didikat ng tiarawata kinikat kumaten ang tiarawatan na manong nemi kat sanga nakabras syempre wow dagiti duwaman sanas na mano kuanong nemi na malak nga ninutnot mo ngay na sako kinagat iti papasit akagat kininit ko kininap kira Ram, nabayagin na awan di, nagkirap-kirap iti Ram, gabuta magustuhan na teraramidak manong neminyad adak ko na nga medyo perbi nga pigsaag pa masaktan man nga mag-anas ko no ti mas na Ram Nagbadbada idin nga awan ti arwaten mi manong nemi iti nga tuken baba Wain Ganito madama kakirab-kiraban iti man sanas na madlaw kong ituron na ti ulok nga ipababa manong kasla mo kung ti kayat na nga paaramin kanyak no itahi kat nga ti tilapia ti sindak kayat baka kayat na pagsapsapan ita ti ulo ti tilapia mano. Awmet pa nagalamiim ko manong nemi tagalamu iti banglo na. Tay-tay kat kadigdigos na hamalangap ko manong. Kinadan manong nemi ti ulo kiti nagbaytahan di kiti legs na ngato na di kiti asaka na manong nemi sana inkalawa itinagbaitan dagiti kurong na tapno nakawaywaya manon nemi dagiti bibig ko nga agwaras iniggamak manong nemi ti dua nga lupo na nga nagkapta kalpasan na ket daytan inusar kon ti dilak manong nemi tapno kuno ko sigo Ram sinepsepak nga mismo manong nemikit sa anak ka nagamak anang tilmon, ti katas, ti ulo, ti tilapia. Nagimasan ko naktinakim ko manong. Sa ko pinagkuti-kuti manong neming enserek ti dilak, manong neming sa ko pinagkito-kito iti uneg. Ram, Ram. Kasla da uraman manong nemita. Ram! Ino to yan ti uram ko nakman. Nadlaw ko manong nemi nga namin adon nga naitayo kisuna ti kadak iti baba. Sana iba ka nga nalalay nga kano nga mangan ngem ni Jerry. Inya dadakbat at tinangan ti baga nga nalalay nga. Sumitlat ng surrender ako na gusto na. Iba nga ito mo, maibusin, nawandot ka ng madamdaman. Naging gaman ng naming nga ison ti gumanat, ginamatan na mismo ti hotdog ko sa ison ti nang itudo, nang iturong nito iti anti abut, puno iti ruangan ti kuweba. Kaya di tamadlaw ko manong name nga sumsumreken ti armas ko, include ko kasi dyan.
Inrusod ko manong nami. Kat aradaman iti kayat kat na kanyak. Alisto, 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 naram. Baka sumangpetan ni mister ko. Ha? Baka sumangpetan ni Jerry. Iti kas ti oras sa sumangsangpet no ko. Alisto, pagkat pinaspasa ko na delikado. Baka masalamaan na kami ko nakletan. Basta una yun, ti panagpiapik, panagpispa, iskapi ko sta. Hukos laklagkab kabalyo, pagkikarkarera manong nami. Na minsan pa nga kinayat katanak iti katengaan manon nemi iti panagkabalyo. Napanmanen namin adun man. Sa kalbasan na, gabato ulitin na, alistam, baka sumangpete ni Jerry. Alistam, baka sumangpete ni Jerry. Alistam, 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 alistam. Inalistok, butawagin ka na. Oh, Ramon. Ha? Oh. Kapagisuunay manon nami nga naipan ko amin nga nagyan tinabayagan nga inurnong ko kakatas ni ayat. Sa ko pa'y pinispisan na mabalin. Ipan ko pa'y ti amin nga maudi nga tarintin. E di oksutak manong nami. Kapagisumat nga danagsardin nga tricycle iti sangot iti tiyanggi. Alistom! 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 Misalita ni Jerry! Alistom! Alistok nga talaga ng insuot ti brief ko, ti pantalong ko. Magnak iti likod. My God! Drasam! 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 Kanagpeso manong name hapagruar ko iti likod, iti mangik ko tinapig sa tugtog. Maniga! Diyos ko, ada ka talagis ko na. Sa anak pa lang ay madadayo manong name. Nangalak iti lugar, nang kita iti lugar nga mabaling ko pagpusto ng saan na kamakita. Nga mangik ko noon yaman ti mapasama iti unag. Ibaglagi din ta, dinagnak itay ni Monica. Amo na kayo mga sumangpit ni Jerry. So nga nagpaalistam kadanda ni sumangpit ita ni Jerry. Pas kung kuna na. Ha? Tsak mala na ipidwa. Gamisuna namin na dumanong. Nalaing ak madgaya man niya. Ngam at least naraman ako ni Monica. Ngam na kaming pinas ko numayawid ko sa probinsya. Ay etek ni Monica manong naimikit sa anak to suwardeng. Aging ganganjak ba ipanaw dito ikat mayawid ko sa probinsya ko tinakim ko. Awa matinangig ko manong naming nga panagsinong batda o matidalagudog wano nagtakraad. Awa matimangig ko manalpak. Tano padasan na lang kabilin ni Monica. Sus, sirkak at papatayag na taga Jerry. Yung saan nang inaramid manong. Nakapanaw itahin ni tricycle. Umiyan sa amin. Na, baka panakpakin naman ni Monica. Sumublat mo't ita nga mang panakpak ni Monica. Ha, hagawid ako. Warit nakaiskurak mo't manong name padamag ko kiniresting insan ko iti kabigatan na tinapasama. Ano ya? Abay katawa ka insan. Naka-score ka. Insan. Nagimas ko na. Agad na piyamid lang at daman lang maganap mo. Ang dandanikan. Insan. Kasano no, madama pa lang si Rorobaw kung katadyo na puuta gadimteng na di asawa na. Hanang pang asawa, live-in partner na. Kay live-in partner kaya na. Bagman, una ta, lip-lip pasi ka. May warning na, alistom kat, dandalit sumang palitan ni Jerry kunana. Kaya pinaspasa ka, pero yung pangko aming kapaspas na ko na. Po kinayat ka nakpaila, nga jak penalpas. Ito namin ado agon daw nga na tayo kisunan. Di kat na-delay man rin. Na-isardeng man rin. Idi aryaan ako na kadata, pinaspasak man rin. Herni ko na. Hindi ko nakit mapamutin Jerry na rapo. Ulit na pangko. Pinaspasan ko na yung pangko aming maudetid ko na.
Pag iso nga mauksot ko, agdag sardin nga tricycle ti sango. Kanya? Uy, pag iso na nga inuksot ko kuno. Pag iso matkit, kuno ti tricycle, liga ti tricycle. Wala na, baglakid din. Dandani ka ninsan. Agalot ka, gananat ka. Iso sa apo ay. Apay kami nga kasi na rabid mo kat sumangpat gayam di asawa na. Di live-in partner na. Di na ba't imbaga. Naka-schedule gayam mo sumangpat. Iso sa apo dandani ka. Saan mo tulo ulitin? Nakasang nga ulitin. Itapay. Baka na dyan nga babae ito bang tawag kanya kit kunan na Ram. Awan nila kay ko, na live-in partner ko, umay ka ita. Hangagawid ita, kitagpatpat nagtano ko na ngay. Pagkadkadak ko ma, sa bagay. Manong nemi kas iti ko nakengkwana ni resting insan ko kit pimud no. Timawag kaniyak manong nemi ni Monica iti pasado alas 5. Agroburbata kitin manong nemi ang mapamangala ti jeep apaglugalan. Hello, Mon? Ram? Dumagas ka? O ano? Okay. Okay. Nagpakada kanyak ni Jerry. Mabalik ka nung sanga sumangpet. Sigurado ka. Ikaw no kuna na lang tapno matsambaan na ta. Oo. Basta lukas pagarikan ta. Tsambaan na ta. Glibas ka sigod ha. Sus ko ya. Kasano no saan ta ka makalibas? Kasano no sa raan da tara read out ako sina kapag naak. Di mo kayo nga rin umay? I miss you. Agluto ak ti tilapia. Tsaka ti tilapia? Huh? Ano ka saan na nagling kagsipsip? Awan sa bali? Ano kayat mo? Dito ko mga dalag? Ay, da. Di ko pala karod pagtipunin. Mabalibad nga sigangin di dalag kan tilapia pagtipunan kita. Pagtipunan mi da? Baka saan nga lumok nang? Ha? Baka si tatanggal na ta di dalag ka di tilapia. Baka narigat mo akidisen. Apay ko mo, napadasa mo, tinagtipon di dalag ka tilapia. Alinoto. Hampay. Napadasa, sigurado. Saan ta makidis tilasag ti tilapia kin dalag no pagtipunin mi da nga lutuan. Posible Man. Handa nga lumok na, tangkan da tangkan na magtipunin. Dulamin. Gusto dumagas ka Sige, dumagasan. Dumagas ka sa paan. Anakit mo kayo mga inumin. Saan ako inom ti arak si kamin. Ngayon daw bak uminom ka. Nagtudo. So nang makapinta kami ita, nagtudo. Daran daming agpinta. Inta waiting shed kandido. Ana? Ay, awan. Dumagas ka, wan. Uwan, dumagasa. Dimagasak nga talaga, manon naming. Inlukat na dangos diri daw. Nakarekap manin ta tiyanggi. Abay, nagrekap ka manin. Makadisturbo lang na kitaggatang. Na? Kit ka sanon diyaganan siya. Baa mo na Basta tanas kit makapagpapasta. Di ba po ka customer mo? Di ba alin Dadanin akmat ni panaw. Ha? Umanugod ka lang? Alapin ko mamay. Saan ko matang nga eten ni Jerry? Si kamatan ti lab ko. Malaksid ang pag-aangawan lang. Baka ko nam lang kas jay. Kahit mo lang ti maka-score. Si kamet. Napudnoak. May karo din. Gapata, awan ti anak ko, napantama bangir, aywanan da. Sa dantula, sa akong tula mapanalain, no, madamdama. Naman basta. Anong brata nga rod? Intara man na si tilapia kan di palta, tilapia kan dalag. Indasar naman ang name. Kunam nga hanta makidisan, naglok ng met. Wala ta nagsinadan. Kukom dalag, kwak ti tilapia. Nagsinadan. Itekat nagtipon da yun na kasarula. Yung kapot ay malukong mo, yung malukong kumaten, dalagkan ka, tilapia kanyak,
nalok na nga, talagin na dayudan. Wala na ya. Makanta ka ron din. Ay, dito yun eh. Para kang ka. Ito eh. Inuman. Sana kumininom padasa. One shot lang. Nalalaing ka na ka. Nalalaing ka lang ako. Nalalaing ka manin. Sige man langin. Nagbara. Kahit mo paing. Alam mo pa nga ron. Dahita. Nagmayat. May sapay. Okay. Mamitlo. Nagmayat. Sige. Mangantaro na. Ori na kastao na pagpanagkadilid na usak manong name itilingot. Naglinglingat ak manong name kamayat nga kalkalduak. Nagmayat ti panangan ko. Nga ito siguro tiga po na manong name nga adadang inimas ko tinangan kastamaten iti kondisyon ko. Tayo di malpas kami manong nemi hasta una yung tigagar ko nga mga ramid man yung tikayat ko nga ramiden. Hang kami pa yung nga nagadalimanek karagid na nganan mi manong. Sinakuri ko ni Suna. Kalpasan na napang kami hindi pa nakasilid manong nemi kat dito'y nga naglumbakam nga naguyos. Isotin mo na nga nagruman sa kanyak banong nemi tapinunasan na tibagik ti kaado nga lingat. Manong nemi naramanak manen dagiti bibig na nakananana manong nemi. Isotin mo na nga nangan manong nemi aging ga nagbulingling nagbalingling kadaddan dagiti gurong na iti ulok kadetan sinakmab kumeten manong nemi ti ulo ti tilapia kalpasan namat insakmul na ti dalag. Oh, Ram, Ram. Damanin Ram. Ram laman nga. Ram. Mon. Manong nemi kalunduosan kam tilingat ngagpadpada gabuti talaga nga sobra panaggubal. Panaggabumi manong nemi iti pahaot iting kampanangan. Aging ka manong nemi nga dagiti bibig ko at damanin iti barukong na kat kastaon ay manin iti panangkaramkam ko kadag iti mansanas. Oh, Ram. Ram. Ket kabot gumanat ti dalag nga sumrek itingiwat ti tilapia manong nemi insarek kun ti dalag. Kinamkaman namat nga dagos manong nemi kinagat-kagat ko nam. Dahil tamanin ako na. Alistom, Ram. Apay, agawid ka din lakay mo. Api ka nga, ipaalis to na. Api kumangganat ka. Basta alistom. Nagpapas kami direct nga nagpatnag manong nemi. Aging ka nga talaga nagtulagan min. Nga namin pinsanan manong nemi nga siniraan ng tistor. Napanakit di kinarga iti karton dagiti saan na nga nalako. Or latalo nga karton manong nemi. Pangin pa nang ngarot kada kita. Di ituloy ko itong ilakon sa di probinsyayo. Di ba iyawid na? Agor ka ngarot tagpakadak sa di. Di pagtrabahuak. Doon ka, no? Tubigat Basta ipa akam amin nga ayam ka. Bakit mo na? Juan, sige. Nagawid at pilang sa kaserak. Nagpakahada kiti led-ledi. Pambarag mo tin may impake na gitarwate. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi. Parbangunin, di may impake na kiti amin nakasapula. Nagtugtugak iti ayan, ti led-ledik manong. Nana, bakit? Aga-aga mo. Abay, da problema nga nakasapsapa, ha? Nagawid ako sa di probinsyan. Hanya? Dato iti udik iti kasera. Abi nga biglaan man laing. Pasensya kayo na. Kita, mabaling ko Taapay biglaan, aday taratarayam. Awan na nga, aday taray ko ang asawak.
Talaga, aday taray mga rod Gabot aday taray mo. Sino, dat siyang gina. Una na, ay susapo ya. Datay live-in partner ti dragadik. Una na, lagat na siya at matamanukot tapno saan nga makabkabil. Lagat sabi ko mga rod barok na, di kantong babawi. May ka nagtrabaho dito Manila, kita dan sakit manutaw mo tayo. Dakil tornong ko na. May ta, mangyawid ka ta doon ka soldom, mangyawid ka pati asawam, tadan sa pakit anak nan. Uy, uri saan ako na makaputot, handa putot ko. Nakakala kong ti tricycle, manong name idi mapana kong iti ayan ni Mon. Nagtugtuga ka dagos, linukat na sikot. At ang tricycle, hango man iti tricycle may mesa Okay, mga lakti manupay, duwa nga tricycle. Sige, pare, magayam ka man ti duwa pa nga kaduwa nga tricycle. Alawan pare, ori na talo nga tricycle manong. Hoen, duwa nga tricycle na nakakargaan na kiti gamit mi. Nabungarod na iyawid na manon naming naglaon ti Tianggina. Baga, ta saan na inalan ti rep na, nabatin sana kanumot nga rep. Kaya da kami ti terminal ti bus, manon naming ring ti cellphone ni Monica. Ano rin, sino to ang tawag? Iga namang balango ba anda ti ni Lily? Sige, makan, nalasan ko, sing-singpat ka kita na. Baro nga rupa ko na. Baro ti daddy na. Hello? Adakam dito balay. Ha? Sorry, Jerry. Saan ka na maanusan? Saan ako masapsapulan? Api ko mang ibagak. Sige, bye. Sino dyan? Ni Jerry. Si Mangpad sa Tianggi. Na mo nang awan ko awang kami sa dyan. Mga no, din ang ibaga, no? Sen mo. Amo na ka din, no? 20 probinsyami. Diyan ka mo. Baka umay ito, Maado matibas nga turong di probinsyayo, hamat lamang mesa. Mapanla ko Tatan agayam dan. Glok agayam, tintayon. Agayam, Diyos ko. May tarayan damat lahingin ni Jerry. O agad na karga na kiti gamit. Arwatan karga tayo. May garden si Jay. Dito altan. Jalikod tapno agsapul man day Jay. Hanang nga dagos ng makastrik. Uno makadalon tayo hanta. Sa ala na talanan tirik na kenrik na manong ni Monica itinakadayo kami. Saksaklutan na name ti anak na edin to ta ararakupek mo suna nga makiararakop kanya Ram Ram ko naman Ram Omon Nagyaman ka nakalibas ako nito impyerno kagadwakten ako awan doon di mang kabil ka. No di kat pasig nga rakop, apros ka na kek. Ayat nga nanayon, tipay ko ka. Agyaman ram, tadimteng ka di biyak ko. Agyaman inayat tinikudan ti amin. Kasta kinapudnod panagayat ko ka. Panagayat ko, kada kayo, kinilili. Irita nagring ti cellphone na manunay mi sinata. Ni Jerry, ito pa mo, sa mo ikatanan ti SIM card mo. Taag SIM card ko doon sa bali. Ito ka ditrumbing aramida. Katawan, tapay, kahit mo kailangan ta kontak yo, awanin, tsaka kung kaya, sige, ikatanan ti SIM card na. Agsarding dilogang kada pagkatangan ti SIM card, so katamton. Hoin? Sige. Awanin, nalpasin, tibiyag ko, tibiyag, isden na ni Jerry. Sige, kayam, tinay ka rin nga para kanyak, Ram. Wait, kadi kasarakan to nga takos. Kat ada, puunan ta. Ano pag yung sarad na tibornong ko akawarta?
Di mangipanak dito balay ta. Ada yung regalo na kanya kabalay. Kadi, ada antik nga Hawaiana nga ada yung regalo na kanya kabalay. Semi bunggalo matlagid dia. Sadyay, mayat nga mangipasdagdan to ti sari-sari store. Adan tumadlasok at ti sari-sari store mo. Oh, Ram. Oh, dito manin, oram ka manin nga oram mo. Maragsaka naklaunay unay nga min Ram. Saan ko na ipakamu ka na ng tatang kinikakapsat ko manong nemi nga sumang petak, iso nga nabigla na. Ay, Ramon! Nang, pimudaw ka man, bro. Kaya nga, Manilot naggapuak. Nasuro ka, duwa katuwang ko na yung man. Po, na nagbakasyon ka nga dapayan, anda na sawam ka na dapayan, anak mo. Unang, tang, ni Monica, kan ti apo ko yun, ni Lily. Magsumangor ti apo ko. Apo ko. Hindi mo man lang yung bagbaga-manong, kaya masawa mo. Mga kunak no, agriri kayo na dag asawa. No muna kat di mo nakbat ng pawit buong ngoron. No di ka magsurat ng mga ipawid, tawag ng mga ipawid ka, di ka pa yung sa babasit. Nagurnong nga kandig ka, para matlang ka na tayo. Muna nga madamat asawa mo. Or ag-asawa kami, kinimanong yung Ram. Nakasaga na kami latang tumulong ka na kayo. Kaya na siya, unin na kasta. Alakad dumano kayo nga roda na. Napag-isuna nagpartiyak tinetip nga manok. Umakayon, po, Ken, nadaginatan kong arak, tilang pulutang tiawanin. Ay, adot mabaling ang pulutanin dito tatang, yung karton. Ay, dilatas, oen. Ado, agpili kay lang. Ada pwede kita kalamares. Opo, dahil naman tikunak na kalamares. Ito puset. Linata mo, di ba? Imarak ti adu, manong naming imay nakiinom. Kahit kabot kurang manong naming ti kinatang ni tatang. Ada mati kita nangingina nga arak manong naming ngayong karton ti asawak. Ono ni Monica nga nayon ti lako na nga arak. Dito, druar na, layos ti arak, layos ti, no? Nagpapas kami man ng kalidi nga rabiing, umuna nga rabiimi manong nemi. Okay, hastan na, kabikatan na, manong nemi, nabagak kadatatang ginana nga sangka pa yung nagkasar kay ni Monica. Kit-kayat ko manong nemi nga madulusan, ti balay nga rekalo daan ti kanya. Nawasta sa diya kay tungagyan. Una, oret asidagmad lang tang nang. Ano ba yung unay nga sumina kami atan eh? Ado te onin dito balay. Ala kita tumulong kalata kada kita di mata oret at nanto nasawam si Karam. Unta nga pagtanagan nyo. Ano may pasdag to negosyo ti asawag. Agsapulak man lang trabaho dito eh. Antangin alingak mo ti construction. Nangatumat identisweldo. So nga pagdanagan nyo. Nagkasar kami nga rod manong naming awang pulusen tanya man na panagamak mi kini Monica. Tasaan lakit nga maamuan ni Jerry nga dito iti ayan mi manong. Kan ore maamuan na. Padason na tumay. Mabulbulo lakit di manong. Aging nga naitan kami ti may kadwa nga anak kan may katlo nga anak. Ni Junior manong naming takenteng nga sa ni Dayan tinaudi. Naganar ti tiyangki ti asawak nga nagbalinan ng mini grocery. Dapat padasak mo tinanong nemi iti nag-subcontract. Wan, kalpasan nga nakagata nga karigiti na mga equipments ko sa kinante construction, kanadagayim ko manong nemi nga engineer, may isot mga raramid karigiti plano, tap nagbalinak mo ng subcontract ko. Matultulungan lang diti kakabsat ko iti likodan nga dan pamilyak manong. Kat saan nagbabawi, apay ngayon nakmat nakigasang-gasat sa Manila, kat sadya nga nasarakak tinimbag agasat, tanayawid ko ti babae, ngayon patpatig ko na unay kan mga ipatpatig kanya. So, ito nang titiswerte iti biyag ko. Hawan ito sa bulag pa, manong name iti ornos kan ragsak mi, asang kapamilya, ti asawak nga ni Monica, ni Lily, ngayon nauna, kastamatan kada junior kanidayan. Dahil nga rin, ti pagkasalitaak, manong nemi, kahit agyaman naklauna, iti anos mo nga nang ibasa. Kahit sabi ko matadamat ni batik nga adal,
liwliwakin pagsarmingan ti biag, kadikitipadak nga dimngeg, kanagbuya, ket more power to your program, anong. Tuwing dagyaman nga pagayam mo, Ram. Thank you ken Karam. Iting ka pa nagsurat. Thank you mat kadagiti nagbuya ken nagdengeg.